Hi guys! Welcome to Chloe and Mama Vlog! And please watch, subscribe, and click the bell below para updated kayo sa aming mga videos. Hi guys! Welcome to Chloe and Mama Vlog! And please subscribe and click the bell below para updated kayo sa aming videos. So, Yes. ang gagawin namin ngayon guys ay mag-mukbang. Hala ka, oy. Ito po si Mama. Yes, ito po si Chloe. At saka si Ate Giselle. Lapit ka nga dito, Ate. Kanina pa ko sabi. Ang Mukbang namin ngayon guys ay ito po. Pansit na anghang talaga guys. Kita namin. At saka ito po ang aming milk guys, oh. Yan po ang aming milk, oh. Yan. Ay, bali. Yan, di ba? Nakita nyo lang po, toasterong. Yes. Very good kay Kaklo. Let's start. Yes. Kain na naman. Sana kaya namin to, Baka manghang ito, Mama. Yes. Kaya mo yan, Chloe. Ang anghang. Ito pong plate namin. Chloe. Ha, anghang. Nak, Mama. Aray. Ang init. Wag na, Mama. Op. No, sa'yo, ate. Ang anghang. Sarap? Mama, ngayon ko lang itong natikban, ah. Ang sarap. Ikaw nagluto? Sarap. Hindi ko alam na masarap ka pala magluto. Oo nga. Alam? Hindi. Sarap ko pala magluto. Dapat alam mo, Chloe. Kasi, Alam mo naman kasi mama mo ako, ah. yes, paglaki ko, pag mama na ako, masarap ako magluto. Galingan mo, Chloe. Mukha po ito spaghetti guys. Ay, Anghang na sorry, Mama. pansit pa talaga. Anghang. Spaghetti guys. So, ay, sorry, pansit pala. Anghang, ate. Wow. So, spaghetti. Guys, nakita niyo ba ito? Nandito po ito sa Jollibee kasi ganito ang color. Pero, ito po guys ay pansit. Ba, Mama? Yes, Chloe. Kumain ka na. Bigyan tika. Ganun. Kumain si Chloe ng maanghang. Very good ako guys. So, anghang. Mga bata, gusto niyo ba kumain ng mga hang? Hindi? Oh, kumain kayo. Ito po. Oh, tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? No. Ako? Ang gusto ko. Asa ka? Gusto mo? Sa'yo na ako? Ang dami nito. Oy, asa ka? Manghang talaga ito guys. Uy! Ano ba yun? Manghang talaga? Chloe, mag-eat ka. Anghang. Ang dami. Pero Kaya mo, maanghang Chloe? ma. Ang dami nito pero maanghang. Yes, kaya mo yun, ate. Pero merong hindi hanghang. Ano? Yung chicken eh. Mukha siyang chicken. Mukha siyang chicken. Pansit chicken? Hindi naman ito mukhang chicken, ah. Pansit ito, oh. Pansit na, ang pansit natin, merong iba nga pansit. Anong iba? Yung pansit na chicken. Pansit chicken. Kita ko mukha niya, masaya kayo. Ayan ang mukha niya, oh. Ang igang. Ang init. Ay, sana may aircon. Yate, naiinit ka ba? Oo nga. Nainitan ka ba? Ay, hindi naman init eh. Oh, guys, nainitan ba kayo? Bumili na kayo ng aircon. Bumili tayo ng aircon. Wala tayong money, Chloe. Ang, ilan yung aircon? Malay ko, hindi ko alam. 100? No? 1,000. Alam ko. No? 1,000. Baka 1,000. Ano kaya? Mga 20 siguro, 20. 20 Oh. or 30.
or 40 Oo. or 50. Ang mahal. Yes. Hindi kayo, guys. Pero sa okay po guys, sa mga damit ninyo ito, sa okay lang po ito. Morning! At saka tag 5 lang po. Sure talaga ako. Sige, bumili na kayo sa okay. Chloe. Ano ganyan, Chloe? Mag-eat ka na. Ano ba, Chloe? Maanghang ba? Hindi ka naman kumain dyan. Kaya? Hindi. Sarap! Ito! Gusto mo? Ako? Oo. Ay, saka. Ayoko. Bakit? Bata kasi yan. Hindi yan kanin. Ito ang anghang. Ayaw ko ng milk. Kaya mo, Chloe, ang anghang? Hmm? Makakaiyak talaga ng anghang ah. Huwag ka umiyak, ate. Okay. Para akong iniwan ako ng boyfriend. Ang boyfriend niya po ay si Jordan Kabigkes. Yes. Ang tawag nila ay babe. Babe. Ganun po ba? Guys. Taas naman. Shoutout ko At sa lahat ng nagbubuo ng channel. At saka, guys, shout out ko rin ang nagbumukbang dyan. Yes. Shout out ko sa mga kaibigan ng makakita ng mukbang namin. Anghang. Sabay tayo, mama? Sabay tayo, Chloe. Sure. Sure, ba? Ang hang. Kain po kayo, guys. Ubos niyo na? Hindi pa maubos, oh. Kunti? Meow. Alaska. Nakakawala to ng hang. Ito po, guys. Ang sarap po ng Alaska milk. Perfect. Guys, totoo ito, guys. Hindi po ito joke lang. Hindi Yes. po talaga. Sarap. Totoo talaga yung Alaska milk. Totoo. Totoo naman ito, nak. O, ito, o. Yes! Alaska. Ano ba ito, mama? Ano pagbasa nito? Yan. Fresh milk. Fish milk pala. Yes. Kaya pa kung hindi nang inom ng milk. Hmm? Kahit madami na nakaan ka, di ba ako minom ng milk? Very good. Hindi ka naanghangan? Hmm. Hindi? Hindi talaga. Sure? Walang tapang. Kaya mga bata, matapang ba kayo? Hmm. Ito si Chloe ang tapang, guys. Kumain ng manghang. Manghang ito, guys. Oh. Mama, maliit na mama. Kunti na lang. Yes, ang bilis ko talagang kumain. Kunti na lang, guys. Sana kaya namin to. At saka guys, sana po tignan nyo ang aming bagong TikTok. Maraming TikTok si Chloe at saka si Ate Giselle. At saka si Kasali si dun ako. Mama. Si Mama din. Ang daming TikTok. Guys, sana po panoorin ninyo. Sana panoorin mo ang Chloe and Mama At Vlog. saka shoutout ko si Alden Rafi Tofu. Yes, shoutout ko Ang din. pogi mo talaga, idol. Shoutout ko din si Maria. Ay, ano? shoutout ko muna si Ivan Alawi. Yes, ang galing mo, Ivana. Yes, at saka ang galing. magdadrama pa tayo. Drama pa ako. Shout out Sana ko si tignan Coco mo yan. Martin. Shoutout ko si... Ano? Shoutout ko na Si Aldi ko lang si Shoutout ko na si Tito dito. Tito Leto. Hi, Ate Tita. Mande. Tito. Shoutout ko ang kapatid ko. Nanonood siya. Sa At saka, mukbang at sa mga video namin. Tito po, G. Ako din, shout out ko yung kapatid ko nga, si Robert Glenn Manales. Sana makita mo, Loy.
At saka Tita Jeannie, sana po magaling ka na. Yes, shout out ko sa mga nanonood namin. Sa lahat ng mga kapatid ko, Sana, nanonood guys. yan. Oh, sana guys, supportahan nyo na. Sana niya. Supportahan Di ba mga hang? Mata nyo ko. ang vlog namin ni Chloe, guys. Ang madami kayong matutunan nito at ma-enjoy pa kayo sa kwento ni Chloe at Okay, sa prank. aming mga mukbang prank. Kalaban niyo na ako ng prank ha? Katawan niyo ako ng prank. Kalawa. Umiiyak ako ng iyak. Yung mata ko. Ano ba kayo? Yung mata mo umiiyak. Joke lang. Umiiyak ako. Ito. Ang Ang hang ate? Oo nga. May kata. Kakaiyak. Shout out to Mama, si Will umiiyak ako. Tingas. Sana manood sa Will. Ay, charot. Shoutout ko si Kuya Will. Kuya Willie. Happy birthday, Kuya Willie. Belated. Belated happy birthday, Kuya Well. Willie Revilla May, ngayon ang birthday mo? Ay, sana malaman namin. Belated na nga. Ay, ang init talaga, guys. Sana Sana may may aircon. Ate, may Kanina salita. pagka Chloe, wala tayong pambili nga. Ate, magsalita ka kung ano-ano Wala tayong dyan. pambili ng aircon natin. Hindi wala naman tayong bahay Nag-uupa Pera? lang tayo. Wala naman tayong bahay nag-uupa At lang saka tayo. pera. Yeah. So, sorry Sana guys guys, ha. supportahan niyo kami sa vlog namin guys. Mama, may sasabihin ako sa kanila. Ano? Sorry guys, ako na palaway ka namin. Sarap. Sarap. Kumain ba kayo nito ng manghang? Kumain kayo. Kain na sila. Ang anghang. Sarap, Chloe. Ngayon ko lang nalaman ang ina na masarap pala magluto. Kanina pa kaganyan, Chloe. Masarap na kung magluto Hi guys! Ito na guys. Marami na. Ito, maliit na. Kanina ang dami pa, ngayon malit na. Yes, kumain ka na, ate. Sarap. Patangan ko. Ba yan, Chloe? Guys, ano po, panoorin ninyo ang aming vlog ni Mama. Yes. Madami kasi kaming vlog. Anong mga vlog mo, Chloe? Anong mga content mo? Anong ginagawa mo? Ang ginagawa ko, nag-story, shout-out, sting, hugot, advertise, Yes. at Ano saka prank. Yes. Pinaprank si Chloe at umiyak, guys. Yes, ito daw si ate ang ipaprank namin. Sana Sana ako all. ang yung ipaprank na. Iiyak naman si ate, guys. Ate, Ano naman to? Ang Akin anghang. na nga, Mama. Akin na to. Gusto ko ito. Sarap talaga, guys. Malapit nang maubos. Ang anghang. Ito, guys. Tignan niyo po, guys. Wala nang laman. Wala na, guys. Naubos na namin. Ubus na. Ang anghang. Ubus na. Wala na, guys, ba? Ano ba yan, Mama? Sarap talaga. Mama. Ano, Chloe? Ipaprank niyo pa ba ako? Ito guys, naubos na. Yes! Ang anghang pa din. Hanggang pa din na natin na. Ubos na din. Guys. Wala naman. Very good si Chloe, guys. Ikaw, Mama. Hindi pa ubos yan. Ubus na. Ako na nga yan. Okay na yan. Itong at. Kainin mo na. Sarap kasi. Wow! Very good. Kumain si Chloe ng manghang. Char! Tinanggal niya ang hanggahay sa mouth. The best. Wala nang laman yan, Mama. Mayroon pa. Ay, kala ko. Okay. Tapos na rin ako kumain. Si Chloe. Si
Si Ate! Wow! Mata ko hanghang. Anghang? Sige. Parang makakaiyak. Mama, ilagay natin to dito. Magbababait pa tayo. Huwag ganyan. Guys! Tapos na po kami. Kumain! And please Yes! subscribe and click the bell below para updated kayo sa aming update videos. And comment to below kung ano ipapagawa ninyo sa Yes, amin. yes. And follow to Twitter, Instagram, Facebook, and TikTok, and YouTube.com. YouTube, subscribe guys! Sana panoorin ninyo guys. Yes, Yung manoorin mga niyo video ang vlog. namin. Supportahan niyo naman kami guys sa vlog Sana namin po guys. panood ninyo ang aming video, guys. Tanang, lahat ng mga video Yung guys. lahat namin video at mag-subscribe kayo. Yes guys. Thank you guys. Bye-bye. High five!